tulog. Tama, traveling. Uy na, parang ano. Parang alimango mag-drink sa pag... Ayan, magandang pantayan dyan. Kamusta? Wala, pinapatay pag nasa inyo bola. Pinapatay pag sa inyo bola. Lagyan ni Jarlo. Lagyan ni Jarlo. Ay, para ano lang, sa kuka, alas ka. Kaldi pa ba? Sila balong, ayaw na. Oy, na-video mo ba? Nakagano'n mo! Ayusin mo yan! Video? Ganda ng ngiti, pang close up. Wala na! Hey! Hey! Short, short! Sabi ko wala. Ang dami to, may sa dayo, may sa daw ah. Hindi naman ako. Kabiti yun. Makakuha mo ba yung video ni Jarlo? Sama-sama ba yan? Yon! Isa pa. Ay!
Okay na din. Dek, tawag ka Dek. Dek. Hindi, pwede dyan niya. Pa. Pains ha. I-cut mo nga yung highlights nun. Nakashoot. I-story ko ngayon. Ano may mga dumayo? Paano? Pinsan mo? Ano ha? Aranay. Aranay? Hindi mo kita nakikita doon sa Aranay. Wala kang kamukha dun, iisa yung mukha mo eh. Wala akong nakita ang mukha mo. Ginupit ka lang. Tuhoy. Sige yan eh. Ayan mga binibidyo mo dapat, yung mga ganun, ha? Tingnan ng ngiti. Asan tama mo? Wala akong ganun. Malaglag eh. Pwede ba ano? Pa-request lang. Ako. Ayoko. Hindi ko susumpo lang yung naka-orange. Ayoko. Akin na, susumpo yung naka-orange. Ayoko nga. Susumpo yung naka-orange. Ayoko, ayoko. Susumpo yung naka-orange. Sige. Susumpo yung naka-orange. Ayoko nga. Nabi yan. Sila ma'am. Five na sila. Huwag nyo na, pakilas kayo. Gusto nyo na lahat ng pera nyo, gusto nyo manalo. Gusto nyo pumaldoy, gusto nyo rin. Gusto nyo na lahat. Ang bigat mamalo nyo. I-upload niya yan. Ano i-upload nila? Ay! Ba't wala ka naman dun? Kuya no? Ang! Kuya mo yan. Kuya po. Pagkakataon nyo nang bumawi, i-doble nyo yung kaya nyo sa kanina. Super yun. Oo. Good! Amin. Kinalawit mo yung bola eh. Kinalawit niya. Slow ko na eh. Kinalawit mo yung bola eh. Hanggang baba ka lang smoke eh. Kinalawit mo yung bola namin eh. Replay mo. Uy, yung camera mo na sa lupa na. Grabe highlights. Yeah. Hindi na kayo theory. La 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 la.